So, ito na yon. Ito yung box. Liit lang. Buksan na natin. Oh. Yan. You know how to open this. Up. Andito kasi guys yung may-ari ng kutsilyo. Josh Wells. Up. Hirap buksan. Yan. Ito guys ay from K-Hands from QLD. What's the QLD? Queensland? Yeah, from Queensland. Itong tanim na to ay galing sa Queensland. 1 week ito bago nagdating. Kasi hindi not a express post. Ay, nakatingin kasi sa akin. Ow! Sobrang ano naman ang kutsilyo na to, nakakatakot. Ayan. So, dahan-dahanin lang natin, baka masugatan yung plants. How about it? Thank you. Ayan na guys. Hi. Trust this grows will for you. Happy gardening. Key hands. Ayan, may ano pa oh. May sulat pa. You read it? You can read? Yeah. What she said. Hi, trust this grows well for you. Happy growing. Happy gardening. Happy gardening. Nagbasa rin yung isa. Yan, meron pa siyang sulat. At ito na siya. Dug. Yan. Ito ay, nag-ano na naman siya. Kasi sobrang tagal talaga niya bago siya dumating. Ayan na naman, Ano to siya? Mermaid Succulent. Ganito kalaki ay nasa $70. How much in $70 to piso? Ang mahal naman yan. Sabi ni mama, ang mahal naman yan. Ay, ayan no. Nag-moldy na siya. Ano ba ang dapat kong gawin dyan? Ayan na. Guguntingin ko ba siya? Or ano ba dapat gawin dyan? Kasi sobrang tagal niya talaga guys. 1 week talaga sobra. 1 week and 3 days I think. So, ayan na naman siya, nag-moist. Moist ba ang ano dyan? Ayan, no? So, pag hindi na naman yan magunting or mamamatay na naman yan. Ito ang Mermaid Succulent. Ito talaga yung gustong-gusto kong pinangarap ko na magkaroon ako ng ganito. Tapos, ayan nga. Ano bang gagawin ko dito? Nakakatakot. Baka mamatay na naman. May ugat na sana. So, i-message ko yung nagpadala nito. Hihingi ako ng advice kung ano yung gagawin ko dito sa
ito kasi parang naano siya kasi 'di ba? Lalo na ngayon ay summer, ay sobrang init kaya nagkakaroon siya ng moist doon sa ilalim ng box. So mayroon na siyang ganyan. Oh, hindi ko alam anong gagawin ko para mabuhay ko siya. $70 to guys, $70 Australian money. So ayan lang guys, thank you for watching. Yun lang ang ano ko ngayon, i-vlog ko, i-open ko lang to, tong Mermaid Succulent. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please do subscribing my channel and click the notification bell para palagi kang updated sa aking mga gagawing videos. Bye guys! Thank you!